Tama ba tong ruta na to? Putik na yan. So parang may mga dumaan eh. Seryoso to? Ano to? Tama ba itong damat? Labas tayo sa highway. Dahil nakakatakot dito. Ito yung rutang ano. Gago, putik-putik ako, bangkingan pa. In 100 meters, turn left onto Junction Panagpanon, Rizal, Pantabangan Road, Panagpanon, Rizal, Pantabangan Road. Take the next left onto Junction Panagpanon, Rizal, Pantabangan Road, Panagpanon, Rizal, Pantabangan Road. Saan nga yung daan papuntang Pantabangan? Blinking pa. Kinana. Ay, gago. Naligaw ako. Ito siguro to. Putik-putik yung gulong. Oh. In 600 meters, sharp left onto San Jose City. Oh. Ay na. Pwede naman pala dumiretso eh. Gago, dinala ako sa dulas tuloy yung gulong ko. Dinala ako sa taniman ng kalabasa ang puta. Sabi niya kaliwa na. Ay nako. Nakakatawa naman yun. Eh no. Medyo madulas yung gulong. Take the next left onto San Jose City. Continue for 5 kilometers. Sila yung napadaan ko eh. Pero pagitan namin nito mga 10 minutes nang nasa likod ko. 1 bar pa ako. Bago umakit na mali ko, kakarga na ako. Tansya ko meron pa tong ano 40 to 50 kilometers.